Likewise, cellphone trading. Kailan kabuhin si wow! May tao dari. Oh no! Sina dari. Nagganting cellphone. Wow! Ano? Juan! Kinusan eh, siapa din eh. Berikan na cellphone. Likewise? Hey! Oh. Bumani ang kono, eskina, asa mo eskina din? Eskina Marites. Nga mo ganyan. Ito, ganing kuan? Bulbulon cellphone trading? Wala, di mo ko din nidapit sa kuan, ilihan ko no. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bago ko ng abli ni. Uy, buong abli ni. Ngayon, nakay ko ni buy one take one ba? Awa ni kadungdung. Hindi mo ko na-defeat karapot sa kuan eskina Marites. Bulbulon cellphone trading. Wala diri din. Likewise ganis yan. So mga yan, mananaw na lang tanda rin, muna lang cellphone mga idol. Go, dagang tayo barato. Ay 4,000 na lang yun. 4,600. Tipid. From CB99, may mo ng 3 CB99, may mo ng pwede na na ito 3,600 na, sa piso na malay ko ang. Wow! 599. Hey! Bang! Kamu tuh bago kan may bago ni siya? Sebenarnya kini kita Mindo tuh juga. Wow. Tuh ada diri yang kuan dai. Bolon cellphone trading. Kuan dai. Asa kaya kita kapan. Lihat mo kami. Oh no. Amura ni din likewise rin na din Natama lang ko sa lahat kasi naapay na kawaman ba? Taga din, taga? Taga Bourbon? Layo din. Layo kayo, abot ko siya. Abot ko sa Sandre. Alapon mo dito sa Sandre, ba? Hindi, sa Sandre, Tambungon. Sa Tambungon lagi. Nadi mo siya dito po, nana. Wow! Ano? Okay, talaga sudahan. Magaling kang kupal ka. Thank you. Sige, salamat. So mga idol, data diriran sa likewise mo? Likewise? Likewise, mo ni. Dara. Nadiri sa atong located diri ada sa Barangay Ilihan. Diri sa may eskina Marites, nara diri kanto. Sawa Masito, nara diri Abarato na kayong cellphone mga idol. Ari alam mo kung sa bulsa. Nanginhanglan mo cellphone re. Tipid guys bulsa mga idol. Nara rin diri dapit sa eskina Marites mismo jud. Sa eskina na ano diri. Mabisitahan ninyo tindahan diri. Likewise. Barangay Ilihan, Tampugon. Dara nga tong country Di sir natanding na ako na na-videohan kanina. Okay. Bye-bye. Thank you. Shoutout ka. Okay, shoutout ba? Shoutout ka sa akong mga pamilya. Pamilya. Asa mo napita sa pamilya? Nasa Kadarawan, Bourbon, Cebu. Kadaruhan, Bourbon, Cebu. Dire, shoutout ko na siya. Okay, bye-bye. Thank you.